Good morning, guys. Say good morning, Andy. Morning. We're going to school again, and we woke up like this. 7:30. We woke up at 7:30, and then but we know that there's a snowstorm, guys. So there you go. We have lots of snow. But then I have to walk to swimming lessons. Yeah, Andy's going to walk for his swimming lesson today at 9 o'clock in the morning. But the snow is still going, and they said it's 10 to 20 centimeter. So mamaya kakapal pa ito kasi sabi ang peak daw 10 o'clock. So biro mo, dahan-dahan na ako, guys, kasi delikado to, guys. Hindi naman, pag bagong snow okay pa kasi ano pa lang siya, parang ano pa, mas smooth pa. Pero pag what do you call this one, kinabukasan nito at negative ang weather, yun, ang road madulas, guys, madulas, magiging madulas ang road kasi nafu-frozen siya overnight, right? Kasi yung temperatura namin magiging negative. Kaya dahan-dahan lang sa pag-drive, guys. Safety. OMG. Wala na tayong magawa kasi bare months na po. Kaya asahan mo, winter is coming. Di ba naman officially winter? When is the official winter day starts? I don't know. I guess it's December. Yeah. Yeah, that's official. Fall pa rin kami pero maaga kaming nag-i-snow dito. So na hindi okay na tayo. Hello, guys, namuti na naman kami. Look at that. Wala tayong magawa. It's winter time. So kagagaling ko lang kay Andy. Hinatid ko si Andy. So ayan na yung kulay ng so, taas ko tong aking wiper para mamaya hindi mahirap linisin ang hindi dito na ako. Dami snow, guys. I don't know kung hanggang oras ito uulan ng snow. Okay, guys, thank you for watching. Bye bye, everybody. When the snow is falling down. Oh my God, ang dami, guys. Alright, guys, habang si Andy na sa school, ako'y magluluto ng aming tanghalian. Ginagawa ko po ang wonton wrapping ngayon. So I'm gonna make wonton soup. Tapos ang nilalagay ko dyan sa wrapper na yan ay ground pork. Alam niyo na, parang siomai, guys. Yan, gagawa kong ganyan. And then maya konti, yung parang siomai na style na pagka-wrap. Yun.
Pagkatapos ko naman magluto ng tanghalian, ako gumawa ng snack. So, yan po ang cheesy mamon. Yes! Sarap! So, ito yung sinasabi ko guys. So, tingnan mo. Hinatid ni Zandy si Andy. Actually, siya ang nagsundo dahil ako'y takot na mag-drive. Dahil sa kapal nga ng snow. O ngayon, nabilao siya dito. Ngayon, muntik na niyang masagsaan yung sasakyan ng neighbor namin. Kaya, kahit anong pag-iingat mo guys, madulas ang ilalim ng sasakyan. So, kailangan para makausad siya, i-move niya yung sasakyan ng neighbor, i-move up. Kunting-kunti na lang talaga guys. Oh my God. As inch na lang talaga guys. 1 inch na lang po. Takpan natin yung ano niya. 1 inch na lang talaga. OMG. Oh my God. See? Kung gaano kalalim. Ito. Pabaking-baking siya dito. Back up. Forward and back. Sana maano niya. Sana ma-move niya. Sana ma-move niya. O, na-move na ni San ng may-ari. Okay. So, medyo maano na. So, ay dami. Diyos ko, madami. Ayan na. Ay, thank you Lord. Ay, thank you Lord. Nakausad si Sandy. Ay, thank you. Ay, thank you Lord. Ay, pero ang lamig. Thank you, nakausad si Sandy. Oh, MG. Ang lamig sa labas.